Philippines, Metro Manila. At si Ka Ana is with us and Ka Ado, paglinawan dito sa ating RP1 Sunday program. What do we call it now? Dahil used to be Talk News TV, you know. And anyway, marami tayong pag-uusapan. Mukhang itong mga nakarang araw ako talagang bumagal po dahil nag-a-adjust sa lockdown, parang first lockdown na biglang bago ang rhythm ng mga activities ko. But there have been many things that have happened in the past week, lalo na after our petition was announced and we had our media forum. Si Ka Ado po itong linggo ay na-interview ng isang Chinese provincial network. I have been sent an email by Voice of America asking for details about our author, si Ka Ado, sa libro niya, and sa ating Philippine BRICS Strategic Studies think tank, and so on. Isipin po ninyo, Voice of America, naging interesado sa atin. May mga tanong tungkol sa financing and so forth, and I explained very clearly ano bang mga expenses natin. Itong airtime natin sa RP1 provided by the network, yung ating TV time, cable TV time sa Golden Nation Network, provided also by the network. We write without any writing fees sa Sovereign PH and papers, Pinoy expose, Pwersa ng Pilipino, ng tabloid ni Ka Mauro. Si Ka Ana writes ASEAN Post, no pay din. Sovereign PH also. Ganyan din si Ka Ado sa Sovereign PH, editing without any pay. And sabi ko nga, yung ating Zoom cost, for example, we're broadcasting now and we're doing this, we average $30 a month because nagbabayad na tayo sa YouTube. Dati, libre ang ginagamit natin sa YouTube pero limitado ang number of hours at participants. So we started buying time from YouTube, from Zoom, no? And so on. So, tumahimik naman yung Voice of America so far. Well, let's ask Maestro Ana and Ka Ado, ano naman yung kanilang dinadanas itong nakaraang mga araw ng lockdown. Maestro Ana. Opo, good morning po at magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa ating mga taga-subaybay sa iba't ibang panig ng mundo. It's a happy Sunday po. Sa akin naman po, parang hindi ko nararamdaman yung lockdown. Kasi po, busy ako sa writing. I'm actually finishing 2 research papers na dapat due last week pa. Pero ngayon parang feeling ko, ma-extender na konti. Tapos I was writing also some articles. Kaya medyo hindi ko maramdaman na nasa lockdown kasi super busy sa writing. Pero not really busy as before na yung mga admin, ang nitty-gritty ng kasi medyo relax ngayon ang APPCU. So, okay lang. Pero okay lang naman sa akin. Kasi ako naman kasi talaga din ang tipo ng tao po na hindi ako mahilig lumabas. I just go out really for important things. And mas homebody kasi ako. I stay at home. If I can work at home, I work at home. At saka pag nasa element po ako ng aking mga ginagawa, minsan hindi ko po nararamdaman na at hindi ako oblivious sa mga nangyayari sa labas. So, mas ganon. Kaya lang, syempre po, ang sa business na side, syempre, affected po, mahina, kulang ang activity, hindi lumalabas. So, mas po yun sa economic side. I mean, in terms of general economic activities ng Metro Manila, I think mas ganon. Kasi kami may business din. So, medyo nakikita ko ang hina, yung labas-labas, wala masyado. Iniiwasan ng mga, like kami, iniiwasan ng kliyente na magkaroon ng mga personal engagement, like physical. So, in a way, affected din yung talaga, yung ekonomiya. Pero ang problema nga po ata, Ka Mentong,
hindi naman problema, pero parang may sinasabi po, nabasa ako kagabi ata, na parang there's a plan to extend the ECQ. Parang Well, yung mga mayors daw, they are parang they're in agreement to it or something to that effect. Hindi pa po ata firmed up yan at wala pa namang announcement from EITF po. may nag-Viber sa akin yan and sabi ko, reaction ko kaagad. Classmate from high school, may Viber group din kami, class 68 of St. Stephen's High School that long ago. Pero anyway, may nag-Viber nga na may request, in fact, ang Metro Manila Mayors for extension to the end of the month, August 30. Reaction ko talaga immediate, that's too long. Ano? I think government should really start cutting down on all these lockdowns and palapit na sa 50% vaccination sa Metro Manila. So, malaking hakbang yan. Pangalawa, I think that we should do more testing, which I'm not reading enough about. But si Kaado, the lockdown seems to be good for Kaado kasi this morning, for the first time in all our Sunday broadcast, wala pang alas 7 ba? O mga alas 7:15 pa lang, nagko-communicate na siya na nasaan na yung Zoom natin, invitation to this program, no? For the first time. So mukhang nakatulog ng sapat talaga at mahimbing si Kado itong mga nakarang araw. Kado. Well, kasi testing ko itong bagong camera. Mukhang good. Mukhang microphone is very good. Mukhang bagok yung isang camera dati. Anyway, just to report, na-interview ako ng ano ba ito? Southern Metropolis Daily. No? Southern Metropolis Daily. At tinanong may mga questions sila. And because of this, nagkaroon ako ng interest para ipurso. Sa Amerika pala, mayroong propaganda war. Dahil binalik na naman ng Fox News itong old nilabas nila about a certain Lee Meng Yan. Ito kasi, nung unang lumabas ito, hindi ko pinansin. Dahil galing sa Hong Kong, nag-defect sa US. Ano ba naman ang importansya nun? Ngayon, upon further investigation, tao pala ito ni Steve Bannon. Yes. At saka nitong bilyonaryo na Hong Konger na si Go Wen-gi. Bilyonaryo yan. Bilyonaryong Chino. Bilyonaryong Chino na rightist. Mga kanan. At yung palang paper nitong deep penetration agent nilang ito, si Lee Meng Yan. Ay doon din sa mga sa think tank din nila, pinablish yung mga papers nito. So, I'll write about it anyway. But, ang sinabi ko po sa Southern Metropolis Daily, dahil ang main question nila was, do you believe it was a lab leak? Kulang ko na lang sabihin, siguro nga lab leak yan, pero sa fourth district. Dahil, dalawang team na yung pinadala One was sa kasagsagan noong COVID-19 sa Wuhan. Nagpadala na isang team doon ng WHO. At yung pangalawang team pinadala nitong medyo
after December na. No? Parehong debunking the possibility of lab leak. So, ang kanilang thesis is really a zoonotic transmission from an animal which is closest nila is a bat, paniki. At ito ay lumundag daw sa tao, human. Pero ang clinical analysis ng mga virologists, nagkaroon ito ng intermediary. Hindi raw pwedeng diretso, masyadong radical daw yun. So hinahanap nila ngayon yan. At kung yan ay totoo, then it was a natural transfer. It was a action of nature. Sabi nung naniniwala ka ba dyan? Well, sabi ko, maybe it came from a bat transferred to a human. Pero kung tatanungin mo ako doon sa World Military Games, it was not a zoonotic, but anthroponesis, human-to-human transfer, dahil dinala ako ng mga Amerikano yan sa Wuhan. Yan ang most probable, pero hindi yan nagsimula sa Wuhan. At kung saan nakuha ng mga Amerikano yan, ay yan ang dapat na palawaking research and origin tracing. Ka Mentong. Okay, mamaya, meron tayong segment to discuss this again. In fact, there's this is several days ago, ang bilang po ng mga pumirma na ng petisyon at meron pang galing Australia, meron pang galing Malaysia at iba't ibang mga bansa na sumama sa petition po natin, and we will keep pushing this kasi tayo naman ay pinipigilan ng mga Amerikano tulad ng YouTube po. Tinanggal po ang ating ang ating post doon, no? 2 beses nag-appeal si Ka Dininay yung appeal natin kasi sabi daw against community standards. Wala naman sa ating nagmura, wala naman tayong binastos, wala naman tayong kinakaaway. Just calling what anyway, yung isang galing sa Australia, ang pangalan ay Sharon Stavru. Magandang sinabi niya, no? Bakit siya pumipirma sa petition natin? Sabi niya, because America is pushing to blame China, prove your innocence first. In other words, dapat nagpakita ng malinis na kamay ang Amerikano bago siya magtuturo, di ba? Well, we'll go back to that. So let's go to the very beginning of our agenda, which is ang unang mga agenda po natin, ang unang items natin. By the way, na-retrieve ni Ka Josh yung headline, August 14, no extension of ECQ in Metro Manila until August 30. So walang extension hanggang August 20 pa rin up to this point in time. No? Ulitin natin, no extension up to August 30 na nire-request ng mga Metro Manila Mayor. Aywan ko naman kung bakit yung mga Metro Manila Mayors ay extension. Of course, habang nag-extend, may dagdag na ayuda. Di ba? Oo. So, dinadaan sa kanila o hindi na dinadaan sa kanila? Dinadaan sa kanila. Dinadaan sa kanila. Sa local governments. Yeah. Yung ba ang isang motivation nila? Well, kawawa naman po ang taxpayer because we will be paying for this in the next 10 years. So, ang sabi ko nga kanina, we should do more testing instead of lockdowns. Meaning, test sa lahat ng kanto ng kalsada. Ganyan din ang ginawa sa Wuhan. Nagtetest. Yung matest, hindi lang temperature kasi maraming carriers, no? Maraming carriers na asymptomatic. Asymptomatic. Oo. So, mag-test. Kung hindi 100% reliable ang test, first test and then second test. By odds, counting the odds, kung parehong negative, mukhang negative. Kung merong isang nag-positive, mukhang positive kasi mas lamang ang positive sa testing.
mas confirmatory ang positive test kaysa sa negative test. But anyway, we'll go to that. So maraming disinformation, meron ding mga honest incomplete reports, no? But there are disinformations. And, first, of course, maybe this one is not disinformation, dahil misinterpretation. Yung COA report about Department of Health, Yes. corruption, and so on. No? So marami na sa Facebook lumabas. Siyempre, favorite whipping boy si Duque at Department of Health. Pero mabuti ang COA, naglabas po ng clarification. Sabi ng COA, no mention of corruption in the Department of Health report. This is just August 13. It's only August 15 today. August 13, that was 2 days ago. Sabi niya, and yun din ang unang reaksyon ko. Sobrang overreaction ng iba kasi sanay din ako humarap sa COA nung ako'y head ng Philippine Refugee Processing Center and Philippine I was handling 3 refugee agencies, no? Including an interagency committee rin. And so regular akong humaharap sa COA at yung COA report laging ganyan. But I understand it's more about procedures than about corruption. So mga observations nila ay yung kulang sa procedure, may mga nasunod na procedure, kulang sa reporting, and yun ang paliwanag ng COA dito in this case. It doesn't mean there is no corruption, but it's not about corruption itong COA report. Sabi nga, for example, some of the findings of deficiencies involving COVID-19 funds amounting to 67.3 billion resulted from non-submission of documentation or supporting papers, which aayusin naman yan pag na-inform yung agency. So the second information issue, bakit nawawala ang aking cursor at may papasok? Paano ba ito, Diyos? Hindi matanggal. Comment muna ako sa COA. Yeah, sure, go ahead. Dalawa ang gusto kong ipaalam sa mga nakikinig. Dahil may nang-aabuso ng public information. Unang-una po, ang Commission on Audit ay isang accountancy body. They just account. Nilabas ang pera, i-account mo yan, i-audit nila yan, magre-report sila. Kalimitan, hindi naman sabay-sabay na isasubmit ang papeles for obvious reasons na ang submissions ng mga marami hong section sa mga department hindi naman hong sabay-sabayan. May mga nahuhuli. So, i-report mo na yan as discrepancy. No? Subject to liquidation. Correct. Si Dick Gordon. Ano ba naman Dick Gordon? I-clarify mo naman ito mga ganito. Ikaw ang, nung ikaw nasa SBMA, ikaw ang target ng mga COA attacks. Ano nangyari? Nising kunduling, wala napatunayang korupsyon laban sa iyo. Because fully accounted ang mga libro mo. After a few years, kung minsan mo, inaabot siya ng taon. Pangalawa ho, walang word na corruption sa dictionary ng COA. Ulitin ko, sa dictionary ng COA, wala hong word na corruption. Dahil ang corruption is a prosecutory term. It is a legal term. At ang COA po ay walang prosecutory function. It has no prosecutory mandate. Para po magkaroon ng corruption, submit ninyo. Hoy, Pacquiao, nakikinig ka ba? I-submit mo yung mga kalokohan mo, Coco Pimentel, Albi Benitez, at Mikey Romero.
Naninira kayo, mga hayupa kayo. I-submit nyo yan sa Department of Justice. At Department of Justice ang mag-iimbestiga kung may korupsyon. Ayun, maliwanag po ba mga kabansa? Okay. Very Okay. clear. Loud and clear. Ang pangalawa naman po, galing sa Amerikano, di ba? Itong mga nakarang araw, meron na namang ini-steer, ika nga sa English, no? Itong Amerikano na meron daw research vessel near Scarborough Shoal. Siyempre, Ay, isa pa headline yan. ng Inquirer, Rappler, at iba pa. So, nag-imbestiga ang Department of National Defense and lumabas po, wala naman po palang katotohanan yun. Galing pa sa CNN Philippines report, DND refutes reports on Chinese research vessel near Scarborough. At si Lorenzana pa, Delphine Lorenzana ang nagpaliwanag po na wala pong basehan yan. Ang Amerikano naman po na naglabas po nitong disinformation ay si Ryan Martinson ng United States Naval War College, assistant professor po doon. And I'm not sure because I did not cover the entire, I did not quote from the entire report, kung idinaan na naman sa AMTI, Asia Maritime Transparency Institute, yung kanyang disinformation. Sabi nga ditong report ng Balita Online, na una nang ibinunyag ni Ryan Martinson, assistant professor ng United States Naval War College, sa kanyang Twitter post na namataan ang Haitao na isang Chinese research vessel 65 nautical miles east sa Panatag or Scarborough Shoal itong nakaraang Miyerkules, Agosto 11. Well, it's good. Our DND, unlike before, just takes as gospel truth kung ano man ang gagaling sa Amerikano. Maybe this is also because meron ng counter monitoring, no, yung South China Sea Probing Initiative SCSBI na China. So madali na mag-verify. Dati mga Amerikano ng with satellites and so. So let's make that clear. But also, una-una, yung EEZ dyan ay disputed pa rin as well as the territory. So we can complain about other ships going around, including research ship, but actually it's a disputed area. Maestra Ana and Kaado, I'm sure you have something to add here. Ako may ako comment dun sa sa COA. Yeah. Oo, kasi ang unang-una, ang nakakairita, wala pa nga nilalabas na malinaw na statement actually or hindi binasa masyado kung ano talaga ang report ng COA. Itong political opposition and the likes of Diyos ko Lord, pati ata si Robredo nag-comment on this. Robredo is really showing hindi siya dapat tumakbong presidente. Sa dami ng kanyang mga alam mo yun, pag nag-explain pa, hindi ko maintindihan kung ano yung i-explain ni Robredo Tag nito, ang ano ng COA po, sabi nga ni Kaado, ay ano lang yon. Kumbaga, parang report. Okay, ito yung initial report, titignan, sinasabi ng COA, ito yung rekomendasyon namin, ito rin yung mga information na dapat yung isubmit kasi hindi pa nasasubmit. So, procedural yan. Pero ang mahirap lang sa mga taga-oposisyon at saka sa ibang media, tinitwist nila yung yung report itself and they point something na may corruption na just because hindi pa nasasubmit yung detalye ng supposedly report sa COA may corruption na. Yun ang problema because they're creating an issue about something coming from nothing. So, nagkakalat siya ngayon, pero sinagot naman kaya sabi ni President Duterte, Duque, tawag nito, sagutin mo yan. So, sinasabi nga ni si Secretary Duque, sasagutin ko. Pero take note magkakaroon na naman tayo ng hearing on that daw sa Congress ng mga mambabatas. Anong hearing mo doon? Diba parang
my God, another political grandstanding na mga di ko maintindihan mambabatas na meron tayo dyan sa Senado or sa Kongreso. Come on, give me a break, no? Alam niyo po ba na ang pag nagkaroon ng hearing ang Senado o Kongreso ay malaki yung gastos dyan? Kahit isang araw na hearing yan, milyon at ang ginagastos dyan. So why do you spend money for a hearing na at the end of the day, wala namang nangyayari? Diba? Okay. Parang nakakairita. Ang mambabatas magkakaroon na naman ng hearing daw. Okay. Bago tayo mag-break kasi alas 8:29 na, magpapasalamat po tayo kay Fernando Dizon for 300 pesos GCash donation. Dito sa number niya pinadala 0956-431-3643. Now, meron na po akong naisip na ating maitutulong kasi yung misis ko para ma-employo lang nung ibang mga trabahador sa fast food chain niya. Sa ngayon, 90% sa mga fast food sarado. Siya ay nagpaparipack ng lugaw packs. Halagang 15 pesos para sa 3 o 4 na tao, depende sa appetite ng mga kakain. So 15 pesos per pack, lugaw pack na tawag. So we'll use this to buy the lugaw packs and distribute sa mga grupo-grupo na community, anong tawag doon? Community pantry or tulad dito sa Pasig, merong mga community pantries. We will siguro send some of them to these community pantries. Okay, it's 8:30. We'll take our first break, then we'll go to Kaado. O ba ang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa. Sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Mahalagang paalala, ang VCO ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Isingin ang umaga sa mga impormasyong kumakalabong. Balita. Sumakay sa maagang pasada ng inipong malakihang balita. Rodrigo Duterte ang pasyadayad ng COVID-19 ang dahilan ng pagtaas ng mahigit sa AstraZeneca vaccine. Aba, ay dumating na po. Ronda Pilipinas. Maagang nag-iikuhara sa istoryang dumadagundong. Ronda Pilipinas ni Lawrence Tanhoco alas 6 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes dito sa Radyo Pilipinas. 7:38 AM. Ito ng pagkakataon ko. Nagtitipon ng buong barangay, tatanga-tanga, walang proteksyon, walang distansya, walang kalaban-laban. Ito, isang walang kamuang na biktima. Hello, Miss Beautiful. Would you like a drink? Body shots tayo! Ang pagkakataon, hintay ko. Game ako dyan! Dito mo lang sa balikat mo makinis. Tapos, dito naman sa liyan. Ayoko na. Strict ang parents ko. Di niya alam, niyari ko na siya. 1-0. Bago matapos ang gabi. Tagay naman tayo! Alright! 306-0. Dahil lahat sila sa kamandag ko, di man lang nila namamalayan. Anong nangyayari? Hindi. Ako, makahinga. Ako din. Uy, nagdidilim paningin ko ah. Hangin. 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 Sige, magkumpulan pa kayo, mga hunghang. Isang shot lang kayo. By the way, my name is COVID-19. Likely to kill. Mga bata, kilalanin ninyo akong mabuti. Dahil kung hindi nyo kilala ang kalaban, wala kayong kalaban-laban. I'll be back.
Hey, pare. What's your name? COVID-19. Matakot ka. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. Dala ng banta ng COVID-19 Delta variant, kinailangang ibalik sa ECQ ang buong Kamaynilaan. Simula sa 6 ng Agosto, ang NCR ay may escalate sa Enhanced Community Quarantine or ECQ hanggang 20 ng Agosto 2021. Mahalaga ang kabuhayan, ngunit prioridad din ang kalusugan at kaligtasan. Masakit na desisyon po natin to dahil alam nating mahirap ang ECQ pero kinakailangan gawin po ito para mas maraming buhay ang maligtas. Para sa pinakahuling mga balita sa tunay na lagay ng ating bansa, Radyo Pilipinas. Mahalagang maiinit na balita at talakayang alamin. Mas pinaganda, mas pinalawak, mas Radyo Pilipinas 738 sa Metro Manila. Stroke at iba pa, the unfinished revolution. Okay, we're back. At si Kaado naman po, kanina ready na komentaryo dito sa mga disinformation. Kaado. Unang-una, babasahin ko lang ang statement ni Ryan Martison na nilagay sa kanyang Twitter na nakita raw itong Hai Dao Hao na isang Chinese research vessel 65 nautical miles east sa Pag-asa Shoal nitong Miyerkules, Agosto 11. Unang-una, hindi ho natin teritoryo yan. Ang ating teritoryo limitado sa 12 nautical miles sa mga linyang itinalaga, sa mga coordinates na itinalaga ng Treaty of Paris, no? Nang kunin ng Amerika, bilhin ng Amerika ang Pilipinas sa halagang 20 milyones dolyares lamang mula sa Espanya. At ito ay binara ng Pilipinas nung magdeklara tayo ng independence. Okay. Ang ating pong teritoryo ay hanggang 12 nautical miles lamang. Ulitin ko sinabi ni Ryan Martison, 65 nautical miles. Pangalawa, marahil ang binabanggit ni Ryan ay itong exclusive economic zone. Subalit, yan pong exclusive economic zone na nagtatalaga ng 200 nautical miles ay hindi pwedeng lumusok o sumakop ng teritoryo at territorial waters ng ibang bansa. Ang ating pong claim dyan ay on the basis of exclusive economic zone, nag-overlap sa territorial claim, sovereignty ng China. Okay. Plus, hindi tayo may control sa area na yan, China po. So, anong binabatbat niya? Ano nireklamo niya? Hindi ko maintindihan. Ulitin ko, hindi natin ito teritoryo. Maaaring meron tayong karapatan dito pero kailangan kausapin natin ang katambal natin na meron ding claim, which is China. Remember, our claim is for sovereign rights. Ang claim ng China is for sovereignty. Teritoryo, ano yung sovereign rights versus sovereign rights? Yan po ay karapatan lamang. No? Sa yamang dagat, sa ilalim ng tubig. Bakit po? Yung ibang po ng tubig sa exclusive economic zone ay international waters. So, kung nandyan man ang Haidao, it is within its rights to be there because it's international waters. No? Kaya ingat tayo, hindi dahil
assistant professor ng United States of Naval War College. Tatalo na lamang ang Armed Forces of the Philippines. Ito lang sinasabi ko kay sa aking kaibigan na si Delphine Lorenzana. Huwag naman kayong lukso ng lukso. Luksong tinik lagi ang nangyayari tuloy sa inyo. Tuwing na lang may magrereklamo, lukso kayo ng lukso dyan. At panghuli, hindi ho membro ng ang Estados Unidos ng United Nations Convention on the Laws of the Seas. So, ano ang inireklamo ni Ryan Martinson? Wala. Okay. So mabuti naman na mabilis na ang response ng ating DND sa pagka-clarify po itong mga ginagawa ng Amerikanong pandoloko, panggugoyo. Hindi na nakakalusot po. So we should congratulate our Department of National Defense and Secretary Lorenzana. Maraming salamat, Ginoong Delphine Lorenzana. So let's move on. So we're always alert dito sa mga disinformation or misinterpreted reports that some of the people in media try to rub in and try to disinform or misinform the people. Let's move on to good news. Dahil ito hindi naman nababalitaan po dito sa Pilipinas. Ito nakuha natin sa Global Construction Review kasi maraming goings on na hindi lumalabas sa media natin at during this pandemic hindi natin naisip, pero yung tulungan ni Presidente Duterte at ng China tuloy-tuloy po yung mga construction projects na nakaplano na tuloy-tuloy din pala ang mga proseso. Tulad nitong ulat na to, Chinese joint venture wins project management role for the 1.6 billion Philippines Railway. The Philippine Department of Transport announced this week that this is August 11 po ang report na to, that a joint venture between China Railway Design and Guangzhou Wanhan Construction Supervision had been picked to project manage the 1.6 billion first phase of a rail scheme on the island of Mindanao. And kinuha natin sa Department of Transportation itong first phase, kung ano ito. Ito po yung first phase of Mindanao Railway Project to cut Tagum to Digos travel time from 3.5 to 1.3 hours. So tuloy-tuloy po ito, and many other projects are ongoing in the same manner as this one. Hindi natin nababalitaan, pero bubulagtaan na lang ito. Masisindak na lang tayo pagkatapos nitong COVID-19 crisis na ang dami palang biglang natutuloy ng mga projects dahil they're ongoing. I'll just proceed to the next one. This is a particular request by one of our very active, energetic, young supporter na from what I understand, she is in Australia. She is a student in Australia, Danita Madi. Si Danita Madi also writes tabloid po ni Ka Samonte. May column po siya doon, yung pwersa ng Pilipino. At siya ay very concerned, si Danita is very concerned about this case of the U.S. Foreign Service member indicted, and ito ay ulat galing sa Amerika, Fox 5, indicted for engaging in illicit sexual conduct, child pornography possession. And this happened while this Chavez, itong U.S. Foreign Service member, member ng U.S. Embassy dito, habang siya nandito, allegedly met a 16-year-old online. And court documents further detail that Chavez allegedly engaged in sexual activity with a minor on 2 occasions, blah, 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 blah. Anna also has a particular interest in this because I think she was also requested by a women's group, Alliance of Women. So these two news items, one good, one
Good also because nabalitaan at nahuli itong Amerikanong sexual pervert dito sa Pilipinas, sa US Embassy. At mabuti ngayon, ito'y iniimbestigahan at nililitis. Ana, you were also mentioning this in our Viber discussion. Oo, opo, kasi one of my friend, her name is Jessa. I think she's also a kind of women advocate, no? Women's rights advocate. Sabi niya sa akin, Ma'am, pinasa niya yung statement actually ng Women Alliance of Women. It's a civil society group dedicated to protect women and children's rights in the Philippines with members from different parts of the country. Para ang nangyayari kasi, they're very concerned and seriously concerned kung ano ang mangyayari doon sa paglilitis. Kasi nga, mayroong atang move ang DOJ at DFA na i-extradite yung Chavez. si Chavez dito sa Pilipinas kasi ang sinasabi nga nila, dito nangyari yung crime. So dapat dito siya i-trial. Pero it seems that the US Embassy is not responding to that request until now. So this Alliance of Women would want the issue be pressed and be discussed in public, especially in the media, so that actually there should be a pressure also on the US government to do something and also to respond to the request for extradition. Kaso nga, hanggang ngayon, wala pa rin. Tapos ang sinasabi ng mga advocates for women's rights, ang sinasabi nga nila, parang by having, yung nangyaring ganito, it seems that the US is not respecting the rights of women in the country and also the sovereignty of the country. Kasi nandito ka sa Pilipinas, guest ka, hindi ka naman citizen, but you exploit women, no? And these are young women. These are not mature women that you can say, okay, my consent. No, these are young women. Ang sinasabi din nila, which I totally agree, actually, na tawag nito, ang problema, bakit ngayon lang daw yan lumabas? Baka matagal nang nangyari, pero bakit ngayon lang lumabas? Paano daw kung there are other staff or officials or diplomats from the US or any US citizens in the country who are actually exploiting women pero hindi lumalabas or hindi na ilalabas dahil tinatabunan or kina-cover up. So ang punto nila is for the people of this country and also for the media to know this issue para hindi kumbaga hindi tumuloy-tuloy yung cover up because they're thinking na baka may cover up na nangyayari. So they're requesting me to write about it and publish an article about it. And I said, yes, I will do that. Sabi ko, not because of anything, but precisely because as a woman and as an advocate of human rights, I'm actually an advocate of human rights, pero tinatama ko yung advocacy, no? I'm always for the protection of women, especially children or young women, na ini-exploit ng mga hindi naman, ma-Pilipino man yan, ma-Amerikano, exploitation of women should not be accepted at all. And anyone who is an exploiter should be punished and should face justice, no? Yun yung ano ko dun. Okay. Pado, which one would you want to analyze? Ayun, dito sa Mindanao Railway. Yeah. Ay phase 1 ho ito, Tagum, Davao, Digos. Ang phase 2 is Digos, General Santos, Marbel. Pero yan after Digong Duterte na. At yun namang sa tuktok, siyempre kukumplituhin muna yung nasa kanan, Tagum, Tubutuan, phase 3. So yun ho ang susunod, no? Kaya yung mga nandyan sa inyo sa Cotabato, huwag naman magtatampo, bakit inuna na naman ang Davao? Kukonekta ho ang Davao City through Digos to General Santos and Marbel. Yan ho ang susunod. So this is a total of 10 phases bago ho ito totally makumpleto. Kaya baka ano pa ito, abutin pa ho siguro ito ng mga 2-3 pangulo bago matapos. Pero nasimula na ang importante at lumalabas dito na ang kauna-unahang railway dyan sa sa Mindanao ay itong Davao Penal Colony na merong welcoming train sa mga
bumibisita doon, ha? During the time of President Elpidio Quirino. Napakatagal na po. At napakaliit noong tren na yon, no? So yan po mga kabansa, malawak ang mararating yan, lalo-lalo sa mga mahihirap at sa mga produkto na pwede nang, ewan ko kung merong cargo element ito, pero sana meron, no? Kasi railways ito eh. Ha? Sigurado meron yan. Siguro meron to. Lalo hong magpupunyagi ang mga Dabawenyo sa mga produkto dyan, up and down from Tagum to Digos. Yeah, and I think this is part of the circumferential train railway, di ba? Nalilibot sa buong Mindanao. No? So, this will be a great leap forward for Mindanao. Okay, let's move on. Well, yung susunod po cartoon ni Steven Pabalinas, ano? Nakikita po ninyo sa screen po ninyo and kayo nang bahala po mag-imagine. Kasi yan din ang sinabi ni Presidente Duterte. Merong ang retrato itong si Moreno na nakaganyan pero hindi cartoon, actual. Okay, nakita na ng publiko na i-flash na ba? Ayan po yung ayan. Steven Pabalinas. Okay, and we won't dwell long there. Tuloy po tayo dito sa magandang balita rin, but this is naiulat na natin ilang beses, pero ito ay night scene po para mapakita po ang ganda ng tulay ng Estrella Pantaleon na donasyon ng China. This is obviously taken by drone. No? Itong photo na to. Actual photo yan. Yeah. Actual po yan. Drone photo sa gabi. Yung ilaw and yung dalawang bicycle and pedestrian lane sa magkabila. Sa kaalaman ko, pwedeng magbisikleta doon sa red lane na yun na nasa tabi. So actually, nung 2019, ini-issue po ito, may mga nagpo-protesta sa media na hindi naman kailangan daw, gawin na lang pedestrian bridge at bicycle bridge. Ginawa ng China lahat. May pedestrian, may bicycle, at may vehicular bridge. Okay? And ito po, idadagdag ko na rin, yung si Heidelin Diaz pala, 4 na beses nag-training sa China mismo. Ito ay ating natuklas dahil sa report ng local Philippine Chinese newspaper na nag-interview po kay Coach Gao, yung Chinese coach ni Heidelin. At ito po ang detalye. No? In an interview with Chinese Commercial News, the oldest Chinese language newspaper in the Philippines, established in 1919, editor Wesley Chua, Heidelin Diaz, Chinese coach Gao Kaiwen said that Diaz went to China to train 4 times. 2008 in Guangzhou, 2013 in Nanning, Guangxi, 2015 in Fujian, 2018 in Hainan, dun sa isla yung Hainan, no? And that Diaz has expressed the hope to go to China for more training. Well, yan ay leksyon doon sa mga anti-China. No? Kita natin na ginamit ni Heidelin Diaz yung mga kaalaman doon sa China, yung mga facility sa China, yung cooperation ng China para ma-perfect niya ang sariling kakayahan niya. Samantalang dito, mayroong mga anti-China na wala namang kaalam-alam. Okay, pinapaalala sa akin, 8:55 news break. We have 2 minutes before 8:55, so we have 2 minutes for any one of you to react to these 3 items. Yung cartoon ni Steven, yung Estrella Pantaleon Bridge, and itong kay Heidelin Diaz. And later we'll talk about the wastewater dumping again. Yes. Which Maestra Ana reminded us to bring up again today. So actually, it's 8:53, 2 minutes ago.
Okay po. Yung sa akin po doon kay Heidelin Diaz, na sana po yung mga ganito, imbis na lagyan ng kulay or lagyan ng di maganda, no, at gamitin sa mga anti-China propaganda ng kabilang kubol at ng mga supporters ng kabilang kubol at even ng media na mga mainstream na napaka-xenophobic minsan, is dapat tignan to as an example kung paano ang dalawang bansa at ang dalawang tao, lahi na nagko-cooperate at nagkakaroon ng magandang bunga ang kooperasyon. Hindi yung lagyan mo ng kulay, nasisirain mo pa yung magandang cooperation. This is people-to-people relations eh. And take note, for a state-to-state relation to be strong between two countries and even between and among countries, people-to-people relations very important. This is a very classic example na kapag nagko-cooperate ang mga bansa or ang mga lahi or different race or different nationalities, no, maganda ang epekto, 'di ba? Nagkakaroon ka ng magandang bunga, nagkakaroon ka ng achievement. Yun yung importante. Sana po yun po ang makuha ng ating mga kababayan. Hindi yung huwag niyo nang pansinin yung mga hanggang ngayon ginagawang issue yung pagiging Chinese ni Coach Gao, no? Walang kwenta yung mga yan, walang magawa sa buhay. Yun po yung reaction ko po. At doon naman sa ang ganda ng bridge. At saka yung isa din yung parang may parang ang tawag noon, yung isa pang bridge na parang may arko. Maganda sa Binondo, Intramuros. Oo, maganda rin po. Yun ata ay patapos na. Mga September ang original inauguration. It's now 8:55. We'll get back to Kaado after this news break. Mahaba-haba po ito, mga 5 minutes to 6-7 minutes. Opo. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. But sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1. Like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 7:38 AM. Luzon, Visayas, Mindanao, oras po natin 8:56 ng umaga. Radyo Pilipinas, Network Balita. Ngayon. Critical na ang bilis at dami ng nahahawaan ng COVID-19 sa National Capital Region. Batay sa pinakahuling monitoring ng Octa Research, nasa 1.85 ang reproduction number ng COVID-19 sa NCR dahil sa Delta variant. Paliwanag ni Dr. Guido David ng Octa Research, ang 1.85 reproduction number sa NCR ay nangangahulugan na ang isang tao na may COVID-19 ay maaaring makahawa ng 2 tao at ang dalawa ay posibleng makahawa ng mula 5 hanggang 8 tao. Tinukoy din ng Octa Research na nasa critical din ang bilang ng bagong kaso sa lungsod ng Navotas, Tugigaraw, Mariveles, Makati, Santa Rosa, Lapu-Lapu, Pasay, Imos, Malolos, Cebu City, Cagayan de Oro, General Trias at May Kawayan. Panta ni David na kapag umabot sa 4 na po ang daily attack rate sa Pilipinas, matutulad din ito sa antas ng nahawaan tulad na nangyari sa Malaysia, Vietnam, Thailand o Indonesia. Samantala, tiniyak ng Philippine National Police sa publiko na hindi nito aarestuhin ang mga minor de edad na lalabag sa COVID-19 quarantine protocols. Ginawa ni PNP Chief General Guillermo Eleazar ang pagtitiyak matapos magpaalala ang Commission on Human Rights na hindi dapat inaaresto ang mga kabataan. Sinabi ni Eleazar na batid ng pulisya na tumatalima sila sa Republic Act No. 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare. Ang tangi lamang aniyang ginagawa ng mga pulis ay pagsabihan ng mga magulang ng mga minor de edad na lumalabag sa curfew at pagala-gala. Sa pangkahalataan, sinabi ni Eleazar kalusugan ng mga bata ang pangunahing adhikain ng quarantine protocols. Sa iba pang balita, pamamahagi ng ECQ ayuda itutuloy ngayong araw ng Linggo sa Caloocan City. Si Ray Ferrer sa mga detalye. Radyo Pilipinas Report. Ipagpapatuloy ngayong araw ng Caloocan City Government ang distribusyon ng ayuda sa mga residente na apektado ng pinairal na Enhanced Community Quarantine. Paalala ng LGU bago magtungo sa payout sites, ang mga benepisyaryo dapat may text message nang natanggap mula sa USSC. Kabilang sa payout sites na bubuksan ngayong araw sa North Caloocan ay ang City Hall North, Santo Niño Elementary School, Tala Glorieta, Caloocan City North Elementary School,
Libis Camarin Covered Court, Amparo High School, 171 Barangay Hall Covered Court, Bagong Silang High School, Mountain Height High School, Silanganan Covered Court at Congress Elementary School. Sa South Caloocan naman, bubuksan ang mga payout sites sa Caloocan High School, Barangay 1 Covered Court, Barangay 144 Covered Court, Galino Covered Court, Samaca Covered Court, A. Bonifacio Elementary School, Barangay 20 Covered Court at Lerma Covered Court. Bawat benepisyaryo ay makakatanggap ng ayuda na 1,000 piso o hanggang 4,000 piso bawat pamilya. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. 53 lugar na sa bansa ang inilagay ng Department of Health sa ilalim ng COVID-19 Alert Level 4. Ang ibig sabihin ng Alert Level 4, nasa moderate to critical risk at mas mataas na sa 70% ng healthcare utilization rate ang nasabing mga lugar. Sa Metro Manila, nasa Alert Level 4 ang Las Piñas, Malabon, Makati, Marikina, Muntinlupa, Navotas, San Juan, Pateros, Quezon City, Taguig at Valenzuela. Nasa Alert Level 4 din ang Apayao, Baguio City, Benguet, Dagupan City, Ilocos Norte, Cagayan, Quirino, Angeles City, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Olongapo City, Zambales, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Lucena City, Rizal, Naga City at Masbate. Kasama rin ang Aklan, Antique, Guimaras, Iloilo Province, Iloilo City, Bohol, Cebu Province, Cebu City, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Oriental, North Cotabato, General Santos City, South Cotabato at Agusan del Sur. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 2 linggong magkakasunod na patuloy sa pagtaas ang mga nagpopositibo sa mga nasabing lugar. Sa balitang lalawigan, 9,000 doses ng Sinovac vaccine na dumating na sa DOH Center for Health Development 1. Mula sa Radyo Pilipinas Tayug, may ulat si Grace. Radyo Pilipinas Report. Muling nakatanggap ang DOH Center for Health Development 1 ng 9,000 doses ng Sinovac vaccines. Ayon kay Dr. Will Bubis, a medical officer for COVID-19 vaccination focal person ng DOH Center for Health Development 1, malaking tulong pagdating ng panibagong batch ng bakuna upang ilaan sa vaccine rollout ng mga priority groups A1, A2, A3 at A4 upang malabanan ang COVID-19 infection surge. Aniya agad itong i-release sa loob ng 7 araw sa iba't ibang implementing health units sa pamagitan ng provincial at city health offices sa Ilocos Region. Base sa huling datos na Regional COVID-19 Vaccination Operations Center, umabot na sa 849,860 ang bakunadong individual sa priority groups A1, A2, A3 at A4, kung saan nasa 420,570 ang nakatanggap ng first dose, habang nasa 217,200 ang fully vaccinated sa buong Ilocos Region. Manipod tayo, Pangasinan, Grace Aquar, Radyo Pilipinas. At yan po ang kabuang balita sa oras na ito. Ako po si Glenn Ronquillo para sa Radyo Pilipinas. Banta sa kalusugan na dala ng COVID-19 ay seryosong binabantayan, pero huwag kalimutan ang ibang sakit na sanhi ng baha at pag-ulan. Dengue. Dahil sa pag-ulan, maraming mga areas na umiipon yung water. Leptospirosis dito sa Pilipinas, very common sa atin ang pagbaha. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Sa ganitong paraan, siguradong sakit ay maiiwasan. Natin yung mga breathing grounds where infectious cells, baon tayo ng bota, or hintayin natin mawala yung baha. Ngayon, mas nagugugas yung mga tao, mas better yung hygiene. Tayo ang simula. Sa pagiging malinis at maingat, ating malalabanan mga sakit na hatid ng pabago-bagong pihit ng panahon. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Congratulations, Radyo Pilipinas 738 AM. Dahil pasok po tayo sa 8th spot sa July 2021 RAM Mega Manila Top AM Radio Stations. Ang tagumpay na ito ay tagumpay rin ng bawat tagapakinig na nagtitiwala sa aming serbisyo at naniniwala sa aming pagbabalitang hatid lagi ay tamang impormasyon. Makakaasa kayong hindi kami titigil na labanan ang pagkalat ng fake news at disinformation. Kami ay laging handa na ilapit sa inyo ang gobyerno at ibigay ang mga nararapat na pagtugon sa anumang panahon, may pandemya man o wala. Muli, aming taus-pusong pasasalamat mula sa Radyo Pilipinas 738 AM.
News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music, and entertainment. Dadalhin sa inyo. Mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Ang maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Ano nga ba ang epekto ng mga hakbang ng pamahalaan kay Juan at Juana? Sa anong paraan mararamdaman ng simpleng mamamayan ang mga pinagtatag ng public policies panuntunan ng Pangulo? Yan ang tatalakayin at ipapaliwanag sa Ang Maestro. Iba pa, bahagi kayo ng usapan. Kung may tanong o kuro-kuro, ipaalam sa Ang Maestro at iba pa. The Unfinished Revolution. Okay, we're back at the last item we were discussing is the training sessions ni Heidelin via sa China, which Maestro Ana was explaining na yung mga anti-China dyan, dapat matuto na dito sa experience ni Heidelin Diaz. And we will move on to the Fukushima wastewater dumping later after si Kaado naman gives his 2 cents worth dito sa mga isyong nakaraan, itong tatlong issue nakaraan. Well, yung kay Heidelin, hindi na ako nagtataka dyan eh. But this will explain kung bakit meron silang parang friendship, no? Nandidiscern ko may friendship talaga sila ni Gao Kaiwen. And that Gao Kaiwen was not just taken as her coach. Pero this has been, ano pa pala ito? 2008. 2008 pa pala ito. So, imposible hindi niya nakilala noon pa si Gao Kaiwen. I'm more interested, Ka Mentong, actually dito sa column ni Kaana. Kaya kung pwede, let's move on. Go ahead. Itong nuclear wastewater dumping, hindi lang ito reckless, talagang bakit ba mga Amerikano nagre-reklamo doon sa ghost dumping ng human waste kuno, nag-report ng similarity, samantalang wala silang imik dito sa nuclear wastewater ng mabuti na lamang at nagsusulat to sa si Ana dito tungkol dito. So siguro, Ana, could you explain to us kung ano mga detalyang tinalakay mo dito? Ana. Opo. Dito po sa sa article, ang sinasabi ko nga po na ang laki ng ang wastewater na idadump or planong idump ng Japan sa Pacific Ocean or sa nearby oceans nila na maapektuhan lahat, no? Especially unang apektado diyan yung nearby countries din. Tayo, apektado din tayo is sobrang laki po. 1.25 million tons of contaminated water or wastewater from the destroyed Fukushima nuclear power plant into the sea. Tapos kung i-imagine nyo po, yung 1.25 million tons of wastewater, it can actually fill up 500 Olympic-sized swimming pools. So ganun ho ka ang magnitude niyan, ang laki. So hindi ho siya biro. Ang hindi ko lang maintindihan po is tulad ng US is actually in agreement. At saka pinuri pa nila po ang Japan by saying na they're actually it's good daw that Japan is telling to the world about this kasi they're being transparent. So parang hindi ko maintindihan kasi that's hypocrisy on the part of the US and also a double standard kasi US is pressuring countries like China to actually move on and do something kaagad-agad dun sa tinatawag mong climate change issue. Kasi climate change is one of the
international or global issue na kinaharap ng buong mundo, no, ng lahat ng countries. But on this issue, specific issue, wala silang sinasabi. Tahimik sila at hindi sila nag-comment. Ang problema po kasi dyan, apektado po tayo dyan. Ang kaso din dito sa Pilipinas, wala akong masyadong nagre-react. Actually, may nakita ko na nag-rally na mga environmentalists na isang grupo lang. Hindi sila ganun karami, pero napicturean sila sa media. That was actually the first time na may nakita akong nag-react to this issue. Na dapat po ay ibigyan po natin ito ng focus. Kasi ito ay issue na hindi lang maapektuhan ang South Korea, which is actually protesting, but other countries na malapit sa Japan. And the Philippines is very, very close in terms of proximity sa Japan. So, yun po yung isa sa mga contention ko sa article. At ang ano pa dyan, hindi pa natin, ang problema po kasi dito sa issue na to, kahit yung International Atomic Agency na kung saan sila yung nagtitingin doon sa mga issue ng nuclear, wala po silang study as to the impact or effect ng ganito karaming wastewater na idadump sa tubig until now. So this is unprecedented if magkaganon. So ibig sabihin, hindi natin alam kung ano ba talaga ang extent, paano ito makaka-apekto, hindi lang sa environment, kundi sa tao. At alam naman po natin na pag sinabi mong nuclear, kapag ang impact yan sa tao at sa mga living organism is mahirap. Kasi isa na dyan, kapag nagkaroon ng evaporation from my studies, when I was taking up science, like for example, environmental science, is magkakaroon ka ng tinatawag mong acid rain. Ang pag-acid rain, pag bumabayan sa lupa, namamatay po yung mga living organisms like plants, animals, at ang tao nagkakaroon ng cancer. Unang-una, cancer sa skin, or kapag inunom mo yan, nagkakaroon ng effect dan. So marami pong unresolved issues sa plano ng Japan to dump wastewater sa tubig, sa sea. Pero hanggang ngayon po, isa pa lang dito sa Pilipinas ang nakikita kong nag-voice out ng issue. Even our media is very quiet, though the government already made comments on this sa katauhan po ni Secretary Roque. Pero other countries are still very quiet. No, it's actually South Korea po. And I think even Taiwan was reacting negatively against Japan on this issue. And of course, there are also Japanese people na sinasabi nga nila, wag ganito kasi nga, yung Fukushima, yung area kung saan nandun yung dating planta, nagkaroon ng problema. Naging na sila, subject of, parang ostracized na sila yung kanilang produkto. Hindi na nga binibili for some time. Pero ngayon, may plano na naman daw ang kanilang government to dump. So, maapektahan na naman ulit ang pagtingin ng tao sa kanila at ng mga produkto nila. So there's a lot of issues on this plan of Japan to dump wastewater on the sea. Pero ang problema nga po, kulang ang puwersa at kulang yung information at pagsusulong ng issue na to na para po bigyan ng kaukulang atensyon ng lahat ng gobyerno, lahat ng country sa mundo at even ng sarili nating bansa. So sana po ay hindi natin kalimutan kung gaano kaseryoso po ang issue na to. We're talking about nuclear waste. Opo. At saka ang mga Hapon, kayang-kaya naman nila yung gastos. And in fact, other countries have offered to help shoulder the cost of keeping all this wastewater. So lugar lang at gastos lang po. Bakit naman nila sila magtitipid sa environmental safety ng buong Asia Pacific Rim? Ilang bilyong tao po ang madadamay dyan. And in fact, the majority of, I think, the Japanese population, around 72%, are opposing this dumping of wastewater, nuclear wastewater, sa dagat. This is just the interest of the corporation running the Fukushima power plant, yung financial consideration nila. And talagang nakakapagtaka kung bakit sila sinusuportahan ng mga Amerikano. I'm just looking at 2014-2019 issues about Chinese pollution daw, air pollution, dust, and so on. Ang daming reklamo po ng mga Amerikano. Hindi pa naman talaga ito proven. Bakit ito naman, ang nuclear, sila ay sumusuporta pa sa mga Hapon. Politicized din talaga ito. Anything to add to this?
Well, yung mga aking ano dyan kasi nung pa mang sumabog ang Fukushima dahil sa tsunami, sinusubaybayan ko na itong issue nito eh. Ang akin dito simple lang. Kung alam nyo, lahat ng itatapon nyo sa dagat, babalik din sa inyo eh. Yes. Because of the sea turbidity. Walang iniwan yan dito sa Manila Bay. Nagtataka sila at nilalagyan pa nila ng lipstick itong portion na katabi ng US Embassy, itong Manila Bay Walk. Inilagay na natin yan sa ano dati na yung turbidity dyan mula sa north at saka sa south, talagang catch mechanism yung ano, yung portion na yan ng ng Manila Bay. Ganyan din mangyayari sa Japan, no? Island pa naman sila. So all over, paliliguan kayo niya. Babalik sa inyo yan eh. Akala nyo ba mga tinapon nyo sa dagat yan, paalis yan? Iikot yan sa norte, sa buong Alaska na yan, papuntang US. Ha? At dito naman sa baba, makakaamoy din tayo niyan. Akala nyo ba lalabas yan sa sa Philippine Sea? Hindi. Babalik sa inyo yan kasi ang waves, paikot-ikot lang yan. So, ewan ko ba kung anong logic dyan ng mga Hapon. Kung ayaw ninyo yan, bakit nyo ibibigay sa amin? Amen. Actually, at saka, Yaya ka, Maestra. May habol ko lang po, ang isa pa sa mga issue na dapat na critical po is the issue of transparency. Kasi before, they promised na there would be an independent testing of the water ng mga scientists or people who are expert on radioactive materials or nuclear waste. No? Pero ngayon, ang lately na alam ko, dun sa article sinasabi ko, no independent testing of water be allowed as promised before. So that's an issue of transparency na hindi ko rin maintindihan why Japan is so afraid of, because this is a normal international process pag mga ganitong issue, pero parang no independent testing daw. So, yun. Well, I just want to remind everybody that this is not the Japanese people's desire. It's just the corporation and the government. No? Kasi majority ng Japanese ayaw din, lalo-lalo na ng mga mangingisda nila kasi apektado din ang kanilang hanap buhay. So this is again corporate profit interest, and this is also in line with our petition doon sa WHO about the COVID-19. Yes. Kasi parehong international issues involved po ang Pilipinas dyan. So we're going to move on to our petition, which several days ago ni-report ni Saida sa atin at kinunan niya ng photo, ng screenshot, na 721 na ang firmado dito, at galing Malaysia, Australia at iba't ibang mga bansa, Hong Kong and so on. And kanina nabanggit ko nga yung very, very relevant mention ni Sharon Stavro kung bakit siya pumirma po dito sa petition. Because America is pushing to blame China. Prove your innocence first. America, ikaw muna ang magpakita na malinis ang kamay at budhi mo. Pero ayaw nga ng Amerika buksan ng fourth district. Now, si Ka reminded us to bring this up again, and I was really going to bring this up dahil we have to push to 1,000 and more, na mga pipirma. At makaraan po itong lockdown, plano po natin, bumisita po sa WHO headquarters dito sa Padre Faura, corner Taft Avenue, make representations with the WHO representative in the Philippines tungkol dito. We will keep this alive until we have more and more signatures. Ang signature campaign sa China, ang petition po sa China ay 25 million na, bago nila sinara po. I am being reminded also here to thank Waynina de la Cruz, who donated $19.99 sa YouTube po. So thank you very much. And this will go to I was looking for a sample of the lugaw pack kanina. Mukhang lahat na-deliver na sa mga community pantries na nagre-request po nito.
Ka Mentong, wala kinalaman si Lenny dyan, ha? Sino? Si Lenny Lugaw. Wala. Okay. Well, anyway, let's get back to this COVID-19 petition po natin. Ano? And so it's very encouraging kahit na sabihin ng iba, 721 pa lang so far. I don't know today kasi this was several days ago. I think this is already very big for the Philippines and for our region. We want to encourage more people to understand the issue. And I'm sure we will get more and more to sign up. You know? Isang plano din natin ay kausapin ang mga grupo, mga NGOs and so on to sign as groups. You know? So we will be pushing this. Yun lang yung lockdown pumasok and we'll just have to wait for more time to fill this up. Ka Ado and Maestra Ana, what are your comments here? Sa akin po yung ano ko po dyan, ang comment ko po dyan is actually ito ay isang yung petition is very important na dapat pong maintindihan natin mga kabansa. Dahil hindi po tayo, ang pinag-uusapan po natin dito ay hindi lang Pilipinas. Ang pinag-uusapan po natin dito is buong mundo. Importante po talaga malaman kung saan nagsimula yan, yung pandemic na to, yung virus, no? Kasi marami pong haka-haka dyan. Ang ano po dyan kasi ang punto ng petisyon, may mga may mga cases of COVID-19 prior to Wuhan outbreak, no? So yun po yung ebidensya or mga lumalabas na mga pieces of instances na kailangan i-prove kung talagang nagkaroon nga ng cases doon sa mga bansang yon o wala. So how would you be able to prove that? The only way for WHO to prove that is to conduct nga investigation. Nauna na po ang China nag-open ng borders. So I think it's about fair, it's about high time and fair enough, no? Na tulad ng US, tulad ng France, Italy, even Japan, to open up their borders for the sake of the world and the humanity and for the sake also of science, hindi politics. Kasi kung hindi po natin malalaman kung saan po yan nagsimula, paano mo naman ma-address, 'di ba? Yung root cause ng problema. Kasi malay ba natin kung lab leak yan or man-made yan or talagang by nature yan. So it has to, those questions are million-dollar questions as of the moment na kailangan pong malaman. Pero problema nga po, WHO ay parang nakatali. Parang tali ang WHO nakatali siya. And the US is actually pressuring WHO to have a second round of investigation. At ang pinupunto lang lagi is China. What about the rest of other countries? What about them? Yes. May bago po na lab na tinutukoy yung yung aside from 4th District, there's another lab na parang kailangan din tignan. We will look up because we reported it. Nandiyan na pala yung pina-flash ni Josh yung Lugaw kit ng Goto King, no? 15 pesos per kit ng data screen. Anyway, yung sa dito sa what were we discussing? Yung sa lab for Getrick, no? At saka yung petition, Yeah, we already reported that in our Power Things ata, and then several universities sa US, marami pong mga lab leak issues na, and they were actually experimenting with the coronavirus and yung tinatawag na gain of function. So maraming questions talaga sa US. And si Freddie Oredina, that's why I'm a bit searching for the what I was going to say kasi nasa isip ko yung comment ni Freddie Oredina ngayon galing sa EIR or the La Rouge Movement na ang WHO ay namamangka sa dalawang ngayong ilog, no? sa China at sa US. Pero ang China nagbukas na for investigation no? So it's really the US that is trying to politicize this. And I think it is to cover up what possible fault they have, no, dito sa global pandemic na to. And so thank you, Freddie Oredina. And then there is also a information from
Tasio Del Mar, sabi niya, Geomar Helmholtz, Center for Ocean Research of Germany, once the nuclear wastewater is discharged into the sea, radioactive materials will spread to the Pacific's marine life and ecology within 2 months. So, bilis. talagang concerned sa mundo, and we really have to force Japan to rethink this. Yeah, let's go to Kaado. Kaado. Well, isa sa mga tanong na tinanong sa akin ng Southern Metropolis Daily ay ano raw evaluation ko ng WHO convened Global Study of Origins of SARS-CoV-2 Part 2, no? Itong gusto nilang buksan ulit. At anong role daw ang nakikita ko para sa WHO na sa politicization ng COVID-19 origins. Sabi ko sa kanila, yung investigasyon na pinamunuan ni Dr. Peter Ben Embarek is most credible. Sa banda ko, I find it dangerous to the credibility of WHO to conduct further investigations when there has been no further fact or reason for doing so, except succumbing to politics within and without WHO. Dahil alam po ninyo, nung winidraw ni President Trump yung pera ng Amerika na pumapasok sa WHO, medyo maraming sigurong hindi sumulo dyan. No? Pero sinalo naman yan ng China. So, inuulit ko lamang yung sinabi ni Dr. Peter Ben Embarek. The lab leak is not in the hypothesis that we will suggest for future studies. In other words, precluded na po yun. Excluded na po yun. Ang hypothesis na sinasabi ni Dr. Embarek ay yung zoonotic transfer from animal to human. Kasi ito, importante ito eh. Kaya ang posisyon ko dito, i-cover ng wider net of countries at saka yung milestones, taking timelines and forward, hindi dapat, kundi backward dapat dahil maraming ebidensya at mga suspetsyong nakakasuspetsya mga developments. Unang-una, ito lang, alam po ba ninyo mga kabansa, na yung virus na nag-infect ng more than 80,000 people in China at pumatay sa China ng 3,200 ay hindi po eksakto nitong virus na nakita sa 28,000 Italians o sa 11,000 na mga Kastila, Spaniards. At veripikado po yan sa University of Valencia and the Foundation for the Promotion of Health and Biomedical Research sa Valencian community. No? Yung pong nagbuklat niyan, si Brian McGlinnon, ito tanong niya, why is it na lahat ng strains manifesting sa iba't ibang parte ng mundo, lahat yan ay nakikita sa loob ng US. Okay. At yung isang nakita ko dyan na clipping, itong kay Wang Fuhua, sinulat lamang niya sa WeChat as part of his 10 questions. Pero na-pick up ng CGTN, no? Sabi ni Wang Fuhua, genetic research shows that the type of novel coronavirus found in China belongs to Group C. But Group A and Group B viruses, no? Yung Group C parental and grandparents viruses are both found in the US. Bakit daw? Yung nakita sa Japan, yung nakita sa South Korea, sa Italy, at sa Iran, confirmed cases that no exposure, yung mga early cases ng COVID-19 dito sa bansang Japan, South Korea, Italy at Iran, walang exposure history sa China that showed connections with the US. How come? Yan.
For this reason, sabi ko, any further investigations in order to be fair and credible in serving the truth and humanity must enlarge its net and not constrict borders. Sans politics, walang politika, but simply science. Kasi it would be ridiculous na ang pinakikinggan lang ng mundo ito ang mga pinag-uusapan ng mga US Republicans. Bumalik yung issue sa US Ka Mentong eh. Dahil itong mga Republican Party nag-produce. Katulad nitong si Lee Wang-yen na bibilanggit ko at the start of the show. Okay, Kado, it's now 9:29, 9:30. We'll take our break. Last 10 seconds. Kado, wrap it up. Ayan, yan ang kanilang mga pinalalabas. Mga, my goodness, developed naman nila yan. Cultured nila. Yung mga testimony ng mga taong yan. Thank you. Okay, let's take this 9:30 station break. Ito ng pagkakataon ko. Nagtitipon ng buong barangay, tatanga-tanga. Walang proteksyon. Walang distansya. Walang kalaban-laban. Ito, isang walang kamuang-muang na biktima. Hello, Miss Beautiful. Would you like a drink? Body shots tayo! Yung pagkakataon, hintay ko. Game ako dyan! Dito mo lang sa balikat ng makinis. Tapos, dito naman sa liyan. Ay, ayoko na. Strict ang parents ko. Di niya alam, niyari ko na siya. 1-0. Bago matapos ang gabi. Tagay-tagay naman tayo! Alright! $306-0. Dahil lahat sila sa kamandag ko, di man lang nila namamalayan. Anong nangyayari? Hindi. Ako, makahinga. Ako din. Uy, nagdidilim paningin ko ah. Hangin. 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 Sige, magkumpulan pa kayo, mga hunghang. Isang shot lang kayo. By the way, my name is COVID. COVID-19. Likely to kill. Mga bata, kilalanin ninyo akong mabuti. Dahil kung hindi nyo kilala ang kalaban, wala kayong kalaban-laban. I'll be back. Hey pare, what's your name? COVID-19. Matakot ka. Ang COVID-19 ay isang sakit na hindi pangkaraniwang sakit lang. If symptoms exist, consult your doctor. Breathe normally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang Philippine Identification System o PhilSys? Ang Philippine Identification System o PhilSys ang magiging central identification platform na magbibigay ng valid proof of identity o patunay ng pagkakakilanlan para sa lahat ng mga Pilipino na maaaring i-verify digitally. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Mayroon ng mga bakuna para mapigil ang hawaan o malalang kaso ng COVID-19. Pero nais rin ng pamahalaan na mapabilis ang paggaling ng mga kababayan nating nagkasakit dahil dito. Pag natapos yung trial sa ivermectin, ay magkaroon tayo ng mas reliable estimate ng epekto ng ivermectin bilang isang antiviral agent. Possible therapeutics na pwedeng makatulong sa recovery period. Kagaya po ng aming eksperimento sa virgin coconut oil, ganoon din po yung nagundi ay kasalukuyang pong sinasagawa na rin ng trial. Kaya naman, hindi tumitigil ang ating mga eksperto sa pagsasagawa ng mga pag-aaral at paghahanap ng mga karagdagang solusyon. May bago po kami inaprubahan na clinical trial. Aming susubukan naman po ay isang bagong formularyo na methylprednisolone na isa pong steroid. Kaya marami po tayong sinusubukan, hindi man bakuna ay makakapagpabilis po sa recovery kung sakali. Tamang impormasyon lamang ang pakinggan. Disinformation at misinformation ay ating labanan, lalo na kung ang usapan ay patungkol sa ating kalusugan. Isang mensahe mula sa Radyo Pilipinas.
Pagdating sa pinakabago at mainit na trends, mapamotoring, teknolohiya o lifestyle man, isa lang ang programang dapat pakinggan. Gearbox, the latest products, in-depth coverage, reviews at interviews with the leaders and decision makers sa industriya. Gearbox, 2 oras na siksik ng impormasyon tungkol sa mga paborito ninyong sasakyan, gadgets, at pati na rin mga pang-araw-araw na bagay that make our way of life just a little better. Gearbox. Hosted by Eric Depan, Cap Maceda Aguila, and Nana Nadal. Every Thursday, 5 p.m. to 7 p.m. Dito lang sa Radyo Pilipinas, 738 a.m. Dala ng banta ng COVID-19 Delta variant, kinailangang ibalik sa ECQ ang buong Kamaynilaan. Simula sa 6 ng Agosto, ang NCR ay may escalate sa Enhanced Community Quarantine or ECQ hanggang 20 ng Agosto 2021. Mahalaga ang kabuhayan, ngunit prioridad din ang kalusugan at kaligtasan. Masakit na desisyon po natin to dahil alam nating mahirap ang ECQ pero kinakailangan gawin po ito para mas maraming buhay ang maligtas. Para sa pinakahuling mga balita sa tunay na lagay ng ating bansa, Radyo Pilipinas. Maiinit na balita at talakaya alamin sa mas pinaganda, mas pinalawa, mas Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Okay, we're back at we'll have a series of news reports on this vaccines, at pagkatapos noon yung mainit na issue ng politika po sa bayan natin, yung pagsanib ni Isko Moreno doon sa Aksyon Demokratiko na kine-question ni Jason sa yung mga usapan ng Pacquiao at Robredo, mga kampong ito, and so on. But ito naman muna sa mga vaccines. Unang-una, magandang balita ito from the Chinatown TV na tinatawag, no? Sa Pilipinas po ito. And aywan ko kung saan ngayon lumalabas itong CNTV, which channel. But anyway, ito yung report nila, no? 17 hours ago, so mga 2 days ago, because when I got this was yesterday. FFCCCII, that is Federation of Filipino Chinese Chambers of Commerce, Incorporated, vaccination service provider MediGrocer will assist in handling of the QR code of the vaccination card, which will be accepted by 3 airlines through the coordination of the Chinese Embassy. In other words, yung mga nabakunahan ng Sinovac o Sinopharm ay makakalakbay po sa mga from what I know here, Chinese airlines at least, Chinese airlines. And that's one step towards normalizing ang buhay po ng sangkatauhan dito sa mundo natin, yung pagbabalik ng travel. Next item about the vaccine again from Nikkei Asia, which is a Japanese publication. Report galing sa Turkey. At sabi dito sa headline ni Sainan Tabsan, Nikkei staff writer, August 12, 3 doses of Sinovac is better than mixing with Pfizer, according to the Turkish minister. A Turkish study of more than 30 million vaccinated citizens indicated that the highest level of protection was seen in people who received 3 doses of inactivated virus vaccines, rather than in those who received 2 doses on inactivated virus vaccines or inactive vaccines and 1 booster shot of mRNA vaccine. The country's health minister, Paretin Koka, said on Wednesday. So kasi ngayon, ang diskusyon hindi na po yung magpo-booster ba o hindi. Everybody agrees that maybe 3 months, 4 months, 5 months, or 6 months later, dapat mag-booster vaccine. Yung iba naman ang idea mag-mRNA vaccine, meaning Pfizer, Moderna, yung mga nakakuha ng 2 inactivated virus vaccine, that is Sinopharm, Sinovac, at several others. I think Covovax, I'm not sure, but even India has this type of vaccines, Cuba, Russia, and so on. So
Yan ang findings sa Turkey. So, karagdagang kaalaman para sa atin habang ating pinag-aaralan itong mga nasa balita na iba-ibang mga approaches to the booster shot. Of course, WHO is still discouraging the booster shot dahil gusto nila yung mga available vaccines ay mabigay muna doon sa hindi pa nabakunahan. Okay, and next one, China has provided about 800 million doses of COVID-19 vaccines to the world. This is a report of CGTN, August 13. And after that, we'll talk about Isko Moreno elected as Acción Democrático president and the politics in this country. So dito muna sa vaccines, not too long kasi it's now 9:38. We go off at 9:55. So Maestra Ana, Kaado, what do you have to say about these vaccine reports? Walang audio, Maestra Ana. Sa vaccine po sa third dose, walang problema po yun, talagang kinakailangan. Pero sa atin pong bansa, I think we need to prioritize muna na lahat ay magkaroon ng vaccine first and second dose, then third dose. Kasi po, ang problema ng Pilipinas is, in terms of vaccine, kailangan pa natin maraming supply. So before the third one, sana po, lahat muna ma-vaccinate, buong country, hindi lang NCR. So yun po yung ano ko dyan. Okay, Kado? Well, the same thing. We're all aiming towards a third for the extra protection for the variants. So let's have the first 2 doses first. Ako sa katapusan pa ng buwan. Okay. At in the meantime, I would like also to say that we will discuss this in our other programs. So we are not, we're running out of time here. But ivermectin in between, sa mga at least 2-3 months after the first and second dose, pwedeng mag-ivermectin as prophylaxis for every 4 days. I think given the balance of all the pros and cons, pwede nang sa aking sarili, tanggapin ko na nakakatulong ivermectin. But even before ivermectin, yung nasal spray ng virgin coconut oil at yung daily intake of virgin coconut oil. Yun po, wag nating kalimutan. Okay. And ituloy po natin doon sa politika na po natin. Kasi nga, paano, really, malaking misteryo, paano nakuha ni Isko yung Aksyon Demokratiko? At sabi nila, yung mga officers po ng Aksyon Demokratiko na partidong tinatag ni Raul Roco, na hindi ko naman nakikita ang pangalan ni Sonia Roco, yung asawa ni Raul Roco, dito sa mga nilalabas nila ngayon. Kasi ayon dito sa report ng Philippine Star, ang mga opisyalis ng bagong Aksyon Demokratiko ni Isko Moreno ay Pasig Mayor Vico Soto, Concepcion Tarlac Mayor Lacso, former National Youth Commissioner Leon Flores III, never heard, kung sino yan. Vice Mayor Lacuna, of course, Vice Mayor ni Isko sa Manila. Lawyer Roco, ito lang ang Roco na nandiyan yan, and so on. And sabi ni Jason ano ba itong partidong ito? Chinek daw niya doon sa mga senior party leaders ng Aksyon Demokratiko and all of them are shocked. And binigay niya ang pangalan ng mga may bigati naman na mga tao dito sa Aksyon Demokratiko. And of course, I remember Sonia Roco ran under Aksyon Demokratiko after her husband passed away. So where's Sonia Roco dito? And so, tuloy po tayo doon sa Manila Bulletin report. Pasko could mean Pacquiao Isko or Isko Pacquiao. So may mga nagtatambalan na ng dalawang kandidatong ito. But at the same time, Pacquiao to resume talks with Robredo, sabi ng CNN Philippines, at yung spokesman, ito po ay August 11. But of course, noong August 8, lumabas po ito and we're running it again. Sabi ni Bongbong Marcos, I am ready to run for president. We were trying to schedule an interview with Bongbong today, pero hindi pa po na connect, But anyway, so I think Bongbong had a very good interview with Carambola, and that made an impression. So let's go to Maestra Ana. 5 minutes lang po because it's now 9:43, and then we have several other U.S.-Philippine issues to discuss.
So Maestra Ana, itong politika natin. Anong balita mo? By the way, gusto kong sabihin lang, Kaado, ano reaction mo rin dito? Si Lito Banayo, according to Jun Ledesma, is transferred to Action Demokratiko. Ano kaya ang naamoy itong magaling na butterfly na talagang mahusay pumili po at laging meron siyang trabaho matapos ng manalo ang kandidato niya. Maestra Ana muna, then go to Kaado. Sa issue po ni Isko, now nagre-react yung mga senior leaders eh. So marami siyang kailangan i-explain. Pero ang tingin ko dyan kasi, ang NUP kasi yung dati niyang partido, parang susuportahan ata si Sara. Yun ang chismis, yung balita. Sino yan? Yung dati niyang partido ata, I'm not sure no if I'm right sa narinig ko. Pero parang... yung dati ni Isko, yung NUL. NUL ba? NUP? NUL ang kaalala ko, but anyway. Oo, parang they're supporting another prospective presidential. So ang siguro, ang ginawa niya, o sige lipat siya sa Action Democratic. Ang tanong, bakit hindi alam na senior party leaders yung ganyang nangyari na presidente na siya out of the blue after 7 days or 6 days? Bigla siyang presidente. Naisip ko lang po, ganito ba talaga ang kadali maging presidente ng isang partido? Hindi ka natural, hindi ka organic sa partido. Kalilipat mo lang, presidente ka kaagad. Parang wow, wow naman, sobra yun. Tapos dito naman kay Bongbong Marcos po, quickly lang. I think, kung mayroon man, I mean, you know my stand, I will support Sara Duterte, no? Pero in terms really of kung sino ang pinakahanda at kung sino ang solid ang experience sa iba't ibang larangan, naging governor, naging congressman, naging senador, it's actually Bongbong. Actually, Bongbong is similar to Duterte in terms of length of experience and public service. Kasi mas matanda rin naman siya kay Sara. Pero of course, we don't know. Baka naman kasi magkaroon ng tandem na Sara BBM. Okay. Let's go to Kaado. Well, yung column ni Charlie Manalo, kung ready na si Joshua at naihanda niya, pwede na niyang pakita. Nandyan ang possible Marcos Duterte or Duterte Marcos. Tapos na ang boxing. Yan ang sinulat ni Charlie. Obviously, nagpapatama kay Pacquiao. Dahil tayo ay inaakusahan ni Coco Pimentel, kagalang-galang, His Honorable, na ewan ko ba kung sa humuhugot ng kapal ng mukha ito, ang patriotic daw tayo dahil ginugulo natin si Pacquiao in the midst of a preparation for a fight. Ewan ko, Coco, ano ba sinalihan mo? Politika ba o boxing? Pumunta ka na sa US at himurin mo ang puwet ni Pacquiao. Pero boxing yata ang tingin mo sa politika natin. No wonder lahat ng tao ginugulpi mo rito sa Philippine politics. At anyway, kung nandyan extra pictures, Joshua, papakita mo na ba? Napakita na, okay. Ayan, yung kay Bongbong Marcos, miski saan, dinudumog ng tao, dahil wala mang ang dinudumog ng tao ngayon, Duterte at Marcos. At si Sara naman ay binibigyan ng warning yung mga tao na naglalagay ng mga billboard sa kanyang pangalan na kung saan-saan, kung kayo walang permit o lisensya, patatanggal ko yan, sabi ni Sara. Dahil sabi niya, she has nothing to do with this, but if it is a clamor, then let it be. Pero iayos ninyo ang mga pangpuli ninyo, sabi ni Inday Sara. So yan po, nasa column ni Charlie Manalo sa sovereignph.com. Okay, let's move on. The South China Morning Post, feature na naman ang article or report ni Alan Robles, asawa po ni Raisa Robles, parehong dilawan at anti-Duterte, anti-China. Sabi po dito sa ulat ni Alan Robles, US military, China's economy, Philippines plays it both ways with Duterte's BFA U-turn. So, inaamin din ni Alan Robles at babalanse si Presidente Duterte
Although yung mahabang artikulo po medyo killing talaga sa Amerikano. And of course, kinote niya po itong si Custodio, what's his first name again? Jose Antonio Custodio. Pero gusto ko nga i-highlight, ipakita po sa publiko yung attitude nitong si Custodio. Kasi amboy talaga to. Bayad po ito ng mga Amerikano. Laging pinifeature yan CNN, ABC, Philippines, ABS-CBN, Rappler, and so on. Laging ini-interview. Kasi yan bunganga po ng Amerikano na nagpo-posturang Pilipino. Pero actually, tuta ng Amerikano talaga yan. Anyway, sabi dito ni Custodio, describing the U.S. attitude to Duterte, sabi ni Custodio said this, Americans have known ever since that Duterte, is full of hot air. Mambobola daw, puro utot lang daw si Duterte. Ganyan po itong taong ito at ang turing nila sa ating presidente. Jose Antonio Custodio, a non-resident fellow of the think tank StatBase. StatBase po ay kaila Del Rosario, Albert Del Rosario, andyan din po sila Carpio, etc. So, again, I want to stress this kind of attitude of these people. Talagang minamaliit po ang Republika ng Pilipinas. And sabi niya, wasn't surprised by the turnaround of Duterte. From the very beginning, there seemed to be hesitation in scrapping the VFA. Actually, there was no hesitation from Duterte in a personal moral from a personal moral standpoint. I think malinaw po yun, but he was balancing the political and economic factors. The other side is our friend who is a professor in Jinan University, Fujian Province. Sabi niya, sabi ni Alan Robles, quoting him, in a report, in a commentary in the nationalist the Chinese tabloid, that's not a tabloid, no? Global Times is not a tabloid. Talagang may kagaguhan itong si Alan Robles. Anyway, and whatever is the meaning of tabloid, some of the best papers we have, Pinoy Expose and Pwersa ng Filipino ni Ka Mentong are tabloids kasi that's what they can afford to do, to print out. Anyway, si Dai Fan, director of the Center for Philippine Studies at the Jinan University in Guangzhou, said the Philippine military certainly does not want to see the deal abolished, yung VFA. So it must have lobbied the president to keep the deal. So I'll ask your opinion about that. But let us go on to the next item, the second to the last item, which is the comment of Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong, yung anak po ng late Lee Kuan Yew. Na ngayon si Lee Hsien Loong ay Prime Minister ng Singapore. Sabi ng Yahoo News mismo, Singapore Prime Minister warns US against hardline towards China. Sabi ni Lee Hsien Loong, I don't know whether Americans realize what a formidable adversary they will be taking on if they decide that China is an enemy. In this situation, I would say to both, pause, think carefully before you fast forward. It's very dangerous. Yan ang sabi ni Lee Hsien Loong about the conflict and tensions between the US and China, and a warning to the US. And itong next item ay napag-usapan na natin, na ulit lang. And then finally, yun na ba? Parang meron pang isang item. What happened here? So, okay, anyway, those are the two last items we have. We have exactly 3 minutes before 9:55 of the program. So, Kaado and Maestra Ana. Prudence is the best for the US at this time. At itong mga talking heads ng Albert de Rosario Institute, tulad ni Custodio, hindi naman natin masyadong pinapansin to dahil sila rin. Yung journalist na tao ni de Rosario, sinusulat din niya yung sinasabi ng mga tao ng Albert de Rosario Institute. Batuhan lang sila ng batuhan. Okay. Si Kaado wrote a series of 3 doon sa batuhan ni Batong Bakal at ni Adelesa, and also many articles on Carpio. Anyway, let's go to Maestra Ana. Opo, tama po yung yung Prime Minister ngayon ng Singapore. Actually, hindi nila alam kung kumbaga, they are
Ang problema kasi ng US is they're trying to say and they're trying to project sa buong mundo that they're still the most powerful country. Parang ganun pa rin. Hindi pa rin nagsisinkin ata sa US na there's another contending superpower on the rise. And actually, it has risen already. Ang hindi lang nila alam, ang ano lang ngayon kasi, ang question lang about China is the consolidation of its growing strength, no, in all aspects, militarily, economic, and even influence internationally, no. So yun yung problema ng US. They still have this bubble in their heads na they're underestimating the capacity of China. And as if China is the same country 50 years ago. Malaki na ho ang kaibahan ng China. And that is something that they really need to open their eyes and to look at in a broader perspective. Kasi kung ano man ang gagawin nila would affect the world, no? And China will not back off against the US when it comes to their own core national interests. Pero hindi, ang sinasabi lang naman talaga ng China is, okay, these are our core interests. Huwag niyong pakialaman, lalo na when it comes to sovereignty issue and domestic policies nila. And then bahala kayo dyan kasi we'll just compete. Ganun lang yun. We'll compete economically and all. Basta huwag niyong pakialaman ng core interest. Parang problema kasi ng US, they're even crouching on sovereignty issue and core interest, domestic interest ng China at hindi niya nire-respeto. Pero what's new with the US? Look at what is happening right now in Afghanistan. No, it's a chaos in there right now. So yun yung lessons. Kaya lessons ng Pilipinas. Philippines really have to think really wisely on this. Ang tama din si... We have 10 seconds left. Oh, tama yung Prime Minister. Dapat isip-isipin at maging prudent sila. Yeah. We have only 2 seconds to say goodbye. On behalf of Maestra Ana and Kaado, I'll say goodbye for everyone. Maraming salamat. Mag-ingat po lahat. We'll see you again Wednesday and next Sunday po dito sa mga broadcast po natin. We'll keep your comments and we have plans for that. Thank you very much and have a good week ahead of you. Be careful. Bye-bye! Always have to go. Pero ang mahuli sa balita is...